Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa Edtech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Edtech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapagpusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Edtech Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo, and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang araw! Ako si Tutor Mark, ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation Program. Kaya naman kung ikaw ay mag-aaral mula sa Grade 1 hanggang Grade 3 na gusto maging advanced sa paksa na ating ibinabahagi ay maaari kayong sumali rito. At para naman sa Grade 4 to Grade 6 ay isang refresher para inyong maalala ang mga natalakay na ninyong paksa. Ngunit gaya ng aking binabanggit, meron tayong mga prerequisite na mga skills na kinakailangan na atin ang ginawa sa mga nakaraan natin na schedules ng Math Remediation Program. Kaya mga bata, kung kayo ay handa na, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen, pati na ang inyong papel o kwaderno dahil sisimulan na natin ang ating talakayan. Nakaraang linggo o nakaraang araw ay ating pinag-aralan ang tungkol sa area ng isang square at ng isang rectangle. Sabi nga natin, ang formula para sa square ay A equals S squared. Ang formula para sa area ng rectangle ay A equals L times W. Sa araw na ito, tayo ay dadako sa tinatawag natin na triangle, yung polygon na may 3 sides. Kaya simulan na natin. Guguhit muna ako ng triangle. Ang aking iginuhit ay isang klase ng right triangle sapagkat ito ay mayroong 90 degrees angle. Pag tinukoy natin ang area ng isang triangle, ito ang kanyang formula. A is equals to 1/2. Lagi tayong may 1/2 kalahati. Tapos B, H. Ang ibig sabihin ng B ay base. Ibig sabihin mga bata, yung paa nung pinaka-triangle natin, kung ano yung pinakalapad niya. Ang H naman, ang tinutukoy natin na height o yung taas. Again,
Pag sinabi nating B, yan ay base. Kapag sinabi nating H, yun ang height. Tandaan ha, base and height. Ngayon, ilagay natin ang konsepto na ito dito sa ating triangle. Yung pinakalapad niyan, yun ang tinatawag natin na base. Halimbawa, ang ating base ay 8. Pagkatapos, yung nakatayo, yung patayong pwesto, yan ang tinatawag nating height. Halimbawa, ang height natin ay 8 din. Kung gayon, ang ating triangle ay may base na 8 at may height na 8. Pwede ba yun, Tutor Mark? Pwede yun. Kahit magkapareho, pwede yun. Okay? O ngayon, isosolve na natin. Ang gagawin lamang, unahin lagi na isulat ang formula ng area. A equals 1/2 BH. Kopyahin ang 1/2, ilagay sa loob ng parenthesis yung B. Our B is 8. Close parenthesis. Open parenthesis again. I-substitute natin kung ano ang H, which is the height, at ilagay ang 8. Nakakasunod ba mga bata? Naalala nyo ba ang tinuro ko na pwedeng gamitin pang multiply yung parenthesis? Okay? So yan ang ating ginagamit para sa mga susunod natin na mga lesson, ready kayo for higher math. Okay? Oh, let's move on. Ang susunod natin na gagawin ay i-multiply muna natin yung base at height. I-multiply natin tong dalawa. Copy muna natin yung 1/2. What is 8 times 8? O multiples of 8 8 times 8. So 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64. O, di ang sagot 64. Nag-multiples pa ako, di ba? Ayan. So our answer here for 8 times 8 is 64. So sunod nun, i-multiply natin yung 64 sa 1/2. Paano natin siya i-multiply? Ganito yun mga bata. Parang ang 64 natin ay may over 1 sa baba. Parang ganon yun. Naalala niyo yung tinuro ko sa multiplication, yung pag-multiply ay isang diretso. So ang 64 ay para siyang merong over 1 sa baba. So parang ganito yan. I-multiply natin na 8 times 8 ay 64. Lagyan niyo siya ng over 1. Nakuha? Tutor Mark, bakit kailangan nating lagyan ng over 1? Para makapag-multiply tayo at hindi kayo malilito. Okay? Usually, ang nilalagay lang ay buong 64, which is okay naman. Pero para hindi kayo malito, pag nag-multiply kayo, lagyan nyo ng over 1 sa baba. Okay? Next, let's multiply it, numerator to numerator, denominator to denominator. 1 times 64 is 64. 2 times 1 is 2. Nakuha po ba ninyo mga bata yung concept natin? Kaya natin nilagyan ng 1 para hindi na kayo malito. So ibig sabihin, pag nag-multiply kayo, ilagay nyo sa taas, tapos it serves as a numerator, lagyan ng over 1. Clear? And then multiply it, numerator to numerator, denominator to denominator. Kaya ang sagot natin ay 64 over 2. Itinuro ko rin sa inyo noon na ang fraction ay parang division. Therefore, we need to divide 64 to 2. Tanggalin na natin to ha. Let's divide 64 and 2. 64 divided by 2. First digit to first digit, o isang digit sa isang digit, 6 divided by 2 is 3. 3 times 2 is 6. Subtract it. 6 minus 6 is 0. Bring down 4. 4 divided by 2 is 2. 2 times 2 is 4. Therefore, let's subtract it. 4 minus 4 is 0. At ang ating sagot ay 32. Therefore, our answer here is 32. Now, kapag nagbigay ako ng units like meters
and meters here, kagaya ng ginagawa natin noong nakaraan na nilalagyan natin ng squared, ganun din po yun. So, magiging 32 meters squared. Clear? At yan ang ating sagot sa item na ito. Kaya kapag kinuha natin ang area ng isang triangle, dapat i-memorize natin ang formula ng 1/2 times base times height or 1/2 BH. Is that clear? Kung nakuha ninyo at nasundan kung paano natin nakuha ang 32 meters squared, very good. Hit like or heart. At ito rin ay nakuha ni Jan Galupo, Akisha Ariola, at ganun din kay Darren Tikboy Baldin. Ayan. Thank you. Easy round to, di ba? O, isa pa tayong easy round ha. Tandaan na yung formula, huwag kakalimutan. So, ang gagawin ko, erase ko na ngayon ha. Lipat tayo sa next item. Another easy question. So, lagi tayong titingin doon sa drawing or sa illustration. Importanteng tinitignan natin yon. O, now, iibahin ko yung triangle natin. Ayan, yung triangle natin, okay? Meron akong parang broken line. Ang broken line na yon ang tinatawag natin na height. Okay? Meron tayo minsan makikita na buo, lalo kapag patagilid. Yun yung right triangle kanina, di ba? So, yung right triangle natin kanina, kita kagad natin yung height. Ito, kita rin naman, pero naka-broken line ang pagdodrawing doon. Hindi pwedeng buo. Okay? Parang imaginary nakaguhit lang. So, our height is 4, and then our base is 6. Let's solve it. Ready na ba? Okay, let's begin with the formula. A is equals to 1/2 BH. Second step, substitute the numbers. 1/2. Our B or base is 6. Parenthesis 6. Open parenthesis. Our height is 4. Copy. After that, let's multiply. 1/2. Parenthesis again, yung sinabi ko kanina. 6 times 4 is 24. At ang tinuro ko ng technique, ilagay siya as a numerator at lagyan ng over 1. Clear? Close parenthesis. Now, let's multiply numerator to numerator, denominator to denominator. 1 times 24 is 24. 2 times 1 is 2. And we are now ready to divide it. Let's divide 24 and 2. 2 divided by 2 is 1. 1 times 2 is 2. Let's subtract it. 2 minus 2 is 0. Bring down 4. 4 divided by 2 is again 2. 2 times 2 is 4. Let's subtract. 4 minus 4 is 0. Therefore, our answer for 24 over 2 or 24 halves, ang sagot natin doon ay 12. And then copy natin kung ano yung ating units na ginagamit o yung metric system na ating ginagamit. It's centimeters. And then, lagay lang natin yung square. So, our final answer is 12 centimeters squared. Yan ba ay pareho nating nakuha na 12 centimeters squared? Kung opo, hit like or heart. Kaya kay Fiona Ariola, Ashley David, ganun din kay Akisha. At kay Martin Presa, ayan, tama ang inyong nakuha sagot. O di ba ang dali lang? So kung titignan natin, ay para pala makuha ang area ng triangle, memorize mo dapat yung kanyang formula. Opo, at dapat tapat-tapat. Yung numerator na nasolve natin kanina, ilagay nyo na kagad sa taas para hindi kayo mahihirapan, para madali tayo mag-multiply. Okay? O, ngayon, lipat tayo sa average round. Siyempre, hihirapan natin ng konti. Ready na ba? Kung ready na, eto na. Siyempre, ang ating average round, gagawin nating decimal number. O, di ba? So, ito ang ating illustration.
Sometimes makakakita kayo ng mga ganitong klase ng triangle. Ayan, scaling triangle. Ibig sabihin ng scaling triangle, yun yung mga triangle, yun yung klase ng triangle na yung sides niya magkakaibang sukat. Okay? Ngayon, asan dito yung height? Hindi natin makita, di ba? Kaya makakakita kayo ng drawing or illustration ng teacher nyo na nilalagyan nila ng ganito. To illustrate na andun yung height, tapos idudugtong yun sa base. Clear? Kaya mga bata, kapag nag-drawing kayo ng ganitong klase ng triangle at para malagay yung height niya, kinakailangan mailagay yung imaginary, tapos idudugtong doon sa pinaka-base. Okay? So our digit here, ayan, hanap ako ng aking sinulat na number, it is, ayan. For example, our digit is 5.6 meters and 2.2 meters. Oops. Ayan. Ang ating digit ha, ang una ay 5.6 meters. Yun nandito sa gilid ay 2.2 meters. Okay, we are going to solve it. Huwag kayong matatakot kapag decimal ha. Oh, ready? Solve it. Write down the formula. A equals to 1/2 BH. Clear? Okay. Ngayon na nalagay na natin yung 1/2 BH, isa-substitute na natin yung mga number for base and height. What is our base? Correct. It's 5.6 meters. So lagay lang natin parenthesis, 5.6. Susunod, what is our height? 2.2. So parenthesis again and 2.2. Now, we are going to solve it. Kailangan yung movement ng ating decimal point ay sinusundan natin ha, kung ilan yon. So let's put it this way, 5.6 times 2.2. Tapat-tapat, let's multiply. 2 times 6 is 12. Put here the 2, carry 1 on top. 2 times 5 is 10 plus 1, that's 11. Now we proceed to the next digit, which is 2. 2 times 6 is again 12, carry 1. 2 times 5 is 10 plus 1, it's 11. And we are now ready to add. Let's add it. 2 times nothing is 2. 1 times 2 is 3. 1 plus 2 is 3. Sorry. Again, 1 plus 2 is 3. 1 plus 1 is 2. And put down the 1. So our answer, yung nakuha natin ay 1, 2, 3, 2. Let's count the number of decimal places. 1, 2. Dalawa. So from here, movement. 1, 2. So our answer is 12.32. Kung ating nakikita dito na 12.32 po, Sir Mark, yung answer, paano natin lalagay yun? Ilalagay natin siya dito sa kabila. Okay? 1/2. And then gaya ng ginawa natin kanina, kahit decimal number, ilagay mo pa rin siya sa tuktok. Okay? So, 12.32. Clear? Lagyan natin siya ng over 1. I'm sure na merong iba na magsasabing, Sir Mark, parang mali yan kasi wala namang fraction na may decimal number sa taas. Opo, wala nga pong ganun. Pero ang gagawin natin para magkatapat-tapat siya, in essence, ganun ang ating gagawin. Okay? Again, in essence para hindi malilito yung bata. Sabi ko nga, tutor ako. So, syempre gagawa ako ng paraan para maintindihan at hindi malito yung bata. In this way, magagawa natin na i-multiply pa rin yung numerator to numerator at denominator to denominator. So the concept would be 1 times 12.32, eh di 12.32 pa rin, over 2 times 1, that's over 2. Again, in essence, it's the same because it determines that we need to divide it. Pareho lang ang kanyang konsepto. So, after doing that, i-divide na natin yung 12.32 doon sa 2 to make it half.
Erase na natin to. So let's divide it. 12.32 divided by 2. So to answer it, yung 1 hindi kaya dito sa 2. So dadagdagan natin ngayon. 12 na ang gagamitin natin. 12 divided by 2, that's 6. Put 6. 2 times 6 is 12. O, parang lesson lang natin nung nakaraan, di ba? Yung unang part ng ating math remediation. We will apply everything. 12 minus 12 is nothing. Next, itapat ang decimal point, lagyan din ang decimal point sa taas. Nakakasunod ba? Yes. Now, bring down 3. 3 divided by 2 is 1. Put 1. 1 times 2 is 2. Subtract it. 3 minus 2 is 1. Bring down 2. 12 divided by 2 is 6. 6 times 2 is 12. And if we subtract 12 minus 12, that's 0. Therefore, our final answer is this decimal number, 6.16 meters squared. Pareho ba tayo lang nakuha ang sagot? Kung opo, hit like or heart. Again, I would like to tell it to everybody na pwede ba yung ganon na decimal number na siya tapos nilagyan mo pa ng over 1 at ginawa mong fraction form? Ang sagot po doon in essence, yes. Kasi kaysa namang i-convert pa natin yung decimal number na maging isang fraction form, pinahirapan pa natin yung sarili natin. Ayaw natin gawing komplikado ang pagkatuto ng bata dahil ang target lang natin ay mag-multiply. So, to have that, nakikita po natin na nung sinolve natin, this is the decimal number. Kaya natin nilagyan ng over 1 para ideally, mai-connect pa rin ninyo mga bata yung konsepto na minumultiply natin yung numerator to numerator at denominator to denominator. And then after that, you proceed in dividing it. At the end of the day, you'll have the same answer, the same concept. Nakuha ba mga bata? Kung 6.16 meters squared ang inyong nakuha, hit like or heart. Kaya kay Denise Basilan, ganun din kay Christine Vasquez, Akisha Ariola at Martin Presa, ang nakuha nilang sagot ay kapareho ko na 6.16. Ayan. Dagdagan pa natin ang isang average round. Alam ko, hinihintay niyo yung difficult question. Ayan. Hintay-hintay lang. Isa pa tayong average round na tanong. Okay? Ready na ba? Kung ready na, isusulat ko muna ang ating item. Okay, ito na ang ating digit. Ang ating triangle ay pa ganito, tapos ito yung ating height. Kopyahin, 5.4 centimeters. Again, 5.4 centimeters. Yung base naman natin ay 13.1 centimeters. Okay? Ready na ba? Solve na natin. Let's solve for the area of the triangle. Sulat muna natin ang formula, yung lagi ang mauuna. A equals to 1/2 BH. After that, copy 1/2 and substitute the base. Our B is 13.1. Put it inside a parenthesis, 13.1. Put another parenthesis para sa ating H or height, that's 5.4. After that, let's multiply 13.1 and 5.4. Scratch muna tayo. 13.1 times 5.4. Let's multiply it. 4 times 1 is 4. 4 times 3 is 12. Carry 1. 4 times 1 is 4 plus 1, that's 5. Let's proceed with the next digit. 5. 5 times 1 is 5.
5 times 3 is 15. Carry 1. 5 times 1 is 5, plus 1, that's 6. At nakuha na natin yung mga digit. Let's add it now. 4, bring it down. 2 plus 5 is 7. 5 plus 5 is 10. Carry 1. 1 plus 6 is 7. Our digit now is 7074. Let's count the number of decimal places. 1, 2. Dahil dalawa, coming from here, let's move it. 1, 2. So our answer is 70.74. Yun ang ating ilalagay. 1/2, put the parenthesis, 70.74. Put the over 1, close parenthesis. Multiply the numerator to numerator, denominator to denominator. 1 times 70.74 is 70.74. 2 times 1 is 2. And now, we are ready to divide 70.74 and 2. Scratch ulit tayo. Dito tayo sa gilid. Let's divide it one at a time. 70.74 divided by 2. Digit to digit. 7 divided by 2 is 3. 3 times 2 is 6. Let's subtract. 7 minus 6 is 1. Bring down 0. Nakakasunod? Our digit now is 10. 10 divided by 2 is 5. 5 times 2 is 10. If we subtract it, wala nang susunod. Put the decimal point. Bring down 7. 7 divided by 2 is 3. 3 times 2 is 6. Let's subtract. 7 minus 6 is 1. Bring down 4. 14 divided by 2, it's 7. Because 7 times 2 is 14. 14 minus 14, wala nang space, is 0. O yan, di ba? So ang pinakasagot natin dito ay 35.37. Therefore, when we divide it, nakuha nating sagot ay 35.37 and put the centimeters squared. Hindi ba tayo simple lang? Tandaan, we just need to apply what we have learned from the past kung paano natin sinusolve ang klase ng ganitong equation. Importante ang kaalaman natin sa pag-divide at sa pag-multiply pa rin ng decimal numbers. And when we apply all of these things, makukuha natin kung paano ito isolve. So, for our question, na 5.4 centimeters para sa kanyang height at 13.1 centimeters para sa kanyang base, our final answer is 35.37 centimeters squared. So kung yan ang nakuha ninyong sagot, congratulations! Kagaya ng sagot ni Gabriel Alan Escobedo, ganun din kay Martin Presa at kay Akisha Ariola. Same thing goes with Carlo Mariano and Maya Landicho. Hit like or heart kung nakuha ninyo ang tamang sagot. Now, we move on to our last question, a difficult question. Ang gagawin ko ngayon, medyo babalik-tarin ko. Ibibigay ko yung area, pero nawawala ang isa sa base or sa height. Okay? Kaya makinig ng mabuti. It is a challenging question, but I'm sure you will definitely like it. Ang kinakailangan lang natin dito ng konsepto ay i-reverse natin. Okay? So, ganito ang gagawin ko. Lalagay ko muna yung question. Ayan. O, eto na tayo sa challenge. Ready na mga bagets? O. Ang ating area ay 40.
Lagay natin muna ng units. Ayan. Ang ating area ay 40 meters squared. Tapos, meron tayong base na 10 meters. Pero may nawawala. Walang height. Hala, sasabihin ba, paano natin isusolve yan, Tutor Mark? Madali lang yan. Ang gagawin natin, let's start writing down the formula. O, sabay-sabay tayo ha. O, ready? Let's write the formula. A equals 1/2 BH. Nakasunod? Ayan. Ang susunod natin na gagawin, let's substitute the numbers. Parang kagaya ng usual na ginagawa natin. Our area is 40. So ang gagawin mo, ilagay mo lang yung 40. Clear? O, sulat na. Next, sulat natin yung 1/2. Meron ba tayong base? Meron. Ano ang base natin? The 10 meters or yung 10. Parenthesis, 10. Meron ba tayong height? Wala. Kung wala, isulat mo lang yung letra. H. Clear? Now, if you try to look at this number, itong 10 natin, sabi ko nga, ay parang mayroong over 1. Diba? Para siyang may over 1. Yung kagayang tinuro ko kanina. So, how can we solve this now? By multiplying the numerator to numerator and denominator to denominator. Let's copy 40. Dahil meron pa tayong isosolve sa kabila. 1 times 10 is 10. 2 times 1 is 2. Put letter H. Tutor Mark, meron pa ba tayong isosolve? Meron pa. Ano ba yung fraction? Anong kahulugan niyan? Correct. That's actually a division na kinakailangan nating i-divide. So, 10 divided by 2. What is 10 divided by 2? Correct. It's 5. 2 times 5 is 10. 10 minus 10 is 0. Therefore, 10 over 2 has the answer of 5. 40 here and 5H here. Clear? O susunod. Ang ginagawa, kapag mayroon tayong number na may kasamang variable o yung letra, ang ginagawa dyan ay dinidivide natin both sides kung ano man ang number na nandito para maging independent yung hinahanap natin. And to do that, lalagyan natin to ng over 5 at lalagyan din natin to ng over 5. Bakit? Kasi pag nag-5 divided by 5 ka, ang lalabas ay 1. Magiging independent na yung H mo. Ibig sabihin, makakancel o mawawala na siya. Yun ang concept doon. Kaya nilagay natin yung over 5. Ibig sabihin, lumipat sa kabila yung pagde-divide. Nakita nyo kanina, nandito tayo nagde-divide. Nung nilagay na natin yon, nalipat sa kabila at naging independent yung ating H o height. Mahahanap na natin kung ano yung height. So, i-divide natin ngayon ito. 40 over 5, that's 40 divided by 5. What's 40 divided by 5? Of course, that's 8. 5 times 8 is 40. 40 minus 40 is 0. Therefore, our height is 8. Nakuha ba? Ang ating sagot ay 8 meters lang. Hindi natin lalagyan ng meters squared kasi bumalik lang tayo. Nakuha ba mga bata? So ganun yung konsepto kung paano natin isosolve ngayon kung meron tayong missing parts. At yan ang ating ipagpapatuloy sa susunod nating pagkikita. Ang pagsosolve ng area, pero nandun na yung area, missing lang ang parts ng base o ng height. And we will continue this activity on Monday. Sana ay naibigan ninyo ang ating ginawang math remediation program para matutunan ang pagsasolve at paghahanap ng area ng isang triangle. Kaya sa mga nakakuha ng 8, kagaya ni, ayan, tingnan ko muna, lumagpas yung mga pangalan, kagaya ni Maya Landicho, Akisha Ariola, Alma Gamit, at ganoon din kay Carlo Mariano. Ayan, thank you. Take note ha, pag missing ang parts, hindi na natin nilalagyan ng squared yun kasi yung area o yung pinakasagot ang may squared.
Pero pag ni-reverse o binaliktad natin, hindi natin yung nilalagyan ng squared. Yung units lang niya ang ating inilalagay. Nakuha? Kaya naman, kung kayo ay nag-enjoy, kita-kits tayo sa darating na Lunes dahil ipagpapatuloy natin ang talakayan o ang remediation program na ito. Muli, ako si Tutor Mark na makakasama niyo for Math Remediation Program. Happy lunch! Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!